Tatlong taon na ang nakalilipas na itala ang unang kaso ng isang pandaigdigang virus ng halaman at sinimulan nitong sirain ang karamihan sa ating ecosystem. Ang pagkain ng pagkain na nahawaan ng virus ay nagdudulot ng autoimmune disease at ang pagkawala ng buhay ng halaman ay nagpapababa ng dami ng oxygen sa atmosfera sa 10% at nagpapataas ng bilang ng mga natural na sakuna sa buong mundo. Ang nangungunang mga laboratorio ng pananaliksik sa mundo ay hindi matagumpay sa pagbuo ng isang lunas at ang mga tao ay nagsisimulang isipin na ang planeta ay tiyak na mapapahamak. Ang tanging pag-asa na natitira ay ang Project Gemini na binuo ni Dr. Steven sa paligid ng dalawang sinaunang alien artifact na natuklasan ng mga paleontologists na nakatitiyak na ang mga bagay na ito ay apat na bilyong taong gulang bago nagkaroon ng anumang uri ng buhay sa Earth. Nilikha muli ng koponan ni Steven ang napakatigas na materyales kung saan ginawa ang sphere at ang makina at gumawa ng mga kopya nito. At pinahintulutan sila ng makinang ito na bumuo ng isang ship na lumipad kahit walang tao at nakahanap ng angkop na planeta para sa terraform. Ang sphere ay para sa paglikha ng buhay at gumana salamat sa dose-dose ng mga utos na sa wakas ay natapos na ng team ang pag-decode. Ito rin ay patunay na ang buhay sa Earth ay nilikha ng mga dayuhan. Ang isang koponan na binubuo ng parehong mga doktor at mga piloto ng militar ay naglalakbay upang lumikha ng Earth 2.0 kasama ang sphere sa solar system na tinatawag na TESS, na ilang daang light years mula rito. Ang asawa ni Steven na si Amy na ayaw siyang pumunta sa misyon na ito. Sa araw ng paglulunsad, pumunta pa rin siya sa base upang subukang pigilan si Steven sa pagalis, ngunit hindi siya nakarating sa tamang oras at dapat niyang panuurin kung paano umalis ang spaceship sa planeta. Nang makalagpas ang sisidla nito sa atmosfera, may lumabas na kakaibang crack sa alien sphere na nagpapahiwatig na hindi sila nag-iisa. Gamit ang teknolohiyang alien engine, nagbukas ang shape ng warping portal na nagpapahintulot sa kanila na tumalun sa buong universo. Gayunpaman, sa sandaling makarating sila sa kabilang panig, ang system ay nagpapahiwatig ng isang error, hindi pa sila nakarating sa test, sila ay nasa isang lugar na hindi kilala. Sinisisi ni Steven ang engineer na si Peter para dito, na sinasabing nagkamali siya nang pumasok siya sa coordinate, kaya umalis muna siya sa kanyang tungkulin sa ngayon. Makalipas ang ilang sandali, habang nagpapahinga si Steven, patuloy niyang iniisip si Amy, ngunit pati na rin ang tungkol sa unang pagkakataon na na-activate niya ang sphere, na nagbigay daan sa kanya na makakita ng kakaibang humanoid na anyo na mabilis na nawala. Pagkatapos, hiniling ni Steven sa koponan na subukang itakda ang jump trajectory upang malaman kung nasaan sila. Ngunit imposibleng gawin dahil ang lahat ng kanilang data ay nagulo, na parang lumipat sila sa pagitan ng ikatlo at ikaapat na dimensyon. Samantala, iniwan ni Peter ang kanyang bunker at kinuha ang isa sa mga security camera para masuri niya ang globo ng mag-isa. Sa sandaling iyon, inanunsyo ng computer na may nagbukas ng airlock ng pagkumpuni at may paparating na hindi kilalang bagay. Sa gulat ng lahat, bigla nilang nakita ang isang nagyayelong Peter na lumulutang sa labas. Iniisip ni Dr. David na tinapos na ni Peter ang mga bagay dahil hindi niya kayang mabuhay sa kanyang pagkakamali, ngunit ayaw maniwala ni Dr. Leona dahil walong taon na niyang kilala si Peter at hindi siya ganoong klasing lalaki. Pinagalitan siya ni Steven dahil sa pagiyak sa taong sumira sa sangkatauhan at inutusan siyang kunin ang mga tungkulin ni Peter mula ngayon. Nang maglaon, ibinahagi ni David na nang mamatay ang kanyang anak na babae, halos tapusin din niya ang mga bagay sa sarili niya, ngunit naisip niya na maaari siyang maging kapakipakinabang sa halip. Ngayong tapos na ang misyon ay pakiramdam niya ay wala na siyang silbi, ngunit ipinangako sa kanya ni Steven na makakahanap sila ng solusyon. Sa sandaling iyon, ang spaceship ay tumawid sa isang planeta na gawa sa bulkan na bato. Wala itong oxygen, ngunit ang kapaligiran sa labas ay hindi agresibo, Ibig sabihin, kailangan lang nila ng mga mask para makahinga. Iniisip ni Steven na ito ang perpektong alternatibo upang ipagpatuloy ang kanilang plano, ngunit pinigilan siya ni Kapitan Ryan na itinuro na hindi pa sila nakakagawa ng tamang pagsusuri sa planeta kaya walang ingat na isinasa panganib ni Steven ang kaligtasan ng mga tripulante. Kahit na walang pakialam si Steven at pinaalalahanan niya ang lahat na siya lang ang sumusubok na gumalaw dito. Ang Koponan ay bababa sa isang shuttle habang si Officer Richard ay mananatili sa mothership. Sa sandaling malapit na ang shuttle sa planeta, nakatagpo sila ng napakaagresibong bagyo kaya kailangan nilang i-activate ang braking thrusters upang mapabagal ang kanilang pagbagsak. Uubusin din ito ang lahat ng kanilang gasolina at pipigilan sila upang makabalik. Ngunit ito lang ang kanilang pagkakataon upang mabuhay. Habang ang shuttle ay tumama sa lupa, ang mga tripulante ay nahimatay at napanaginipan ni Steven ang oras na niregaluhan niya si Amy ng isang pulse eras na gawa sa isang partikular na bahagi ng lumang sphere, sinusubukang ikonekta ang dalawang pinakamahalagang bagay sa kanya. Ilang sandali pa, nagising ang crew at agad na bumalik sa trabaho. Ang shuttle ay hindi nakatanggap ng kritikal na pinsala, ngunit ang gasolina ay mababa na at sila ay na-stock -e dito. Hindi nakikita ni Steven ang problema dito dahil apat na taon silang maninirahan dito At kahit na hindi sila makarating sa lugar na gusto nila Sigurado siyang magagamit nila ang isa sa malalaking kuweba bilang simboryo para sa sphere kapag ilulunsad nila ito Samantala, sa mga nakatagong corridors ng shuttle, isang kakaibang slime ang tumutulo sa mga dingding Sa mothership, siniyasat ni Richard ang iba pang mga silid at nakita rin ang slime na ito kasama ang nawawalang kamera Kapag ang lahat ay maayos ng nakasuot ng suit, dinala ng mga tripulante ang sphere sa pinakamalapit na kuweba at matagumpay itong na-activate. Pagkatapos ay bumalik sila sa shuttle para magsimulang mangulekta ng data, ngunit pinutol ni Ryan ang kanilang trabaho para ipahayag na may bisa ang batas militar sa istasyon. Upang ipaliwanag ang kanyang desisyon, ibinahagi niya ang ilang mga file na ipinadala sa kanya ni Richard habang nagtatrabaho ang mga doktor. Ito ay isang video ni Peter na ni-record ang kanyang sarili habang sinisiyasat niya ang sphere upang hindi siya maakusahan ng mga pagkakamali mamaya. Pagbukas niya ng pinto sa makina, may nakita siyang gumagalaw sa anino na biglang tumalon sa kanya at pumatay sa kanya bago siya itinapon palabas ng spaceship. Hindi makuha ng kamera ang hugis ng nilalang na ito, Ngunit ipinaliwanag ni Richard na sinuri niya ang lahat ng footage at kasama na nila ang alien mula nang umalis sila sa Earth dahil naglakbay sila sa loob ng sphere tulad ng isang Trojan horse. Ito malamang ang dahilan na naging sanhi ng pagkabigo sa panahon ng kanilang pagtalon. Ngunit ito ay wala na sa mothership. Ito ay bumaba sa planeta gamit ang shuttle. Sinusubaybayan ito ni Richard dahil ang alien ay nagdudulot ng interference sa electromagnetic field na nagpapaliwanag sa masamang recording. Ang talakayan ay biglang nagambala ni David na may napansing kakaiba sa system, ang Sphere ay nagpapatakbo ng ibang programa kaysa sa na-upload nila. Gusto ni Steven na bumalik sa Sphere, ngunit pinigilan siya ni Ryan, ipinaalala sa kanya na hindi na siya papayagan na maamuno pa siya at inaakusahan siya ng pagtatago ng mga sekreto. Inihayag ni Ryan na natagpuan din ni Richard ang footage ni Steven na nakita ang kakaibang hugis na yon noong nakalipas na mga buwan, kaya alam niyang may potensyal na isang banta ngunit wala siyang sinabi kahit kanino. Ibig sabihin, kasalanan niya ang pagkamatay ni Peter. Dahil sa paratang na ito, si Steven ay nagmamadaling lumabas ng silid habang iniisip ang lahat ng ginawa nila ni David sa proyektong ito. Hindi sigurado si Steven na dapat sumama si David sa kanila dahil nagdadalamhati pa rin siya. Ngunit kinumbinsi siya ni David na ayos lang siya at gusto niyang gumawa ng mas magandang Earth para maiwasan ang pagkamatay ng ibang mga bata tulad ng nangyari sa kanyang anak. Ilang sandali pa, nakipagkita si Steven kay David at hiniling sa kanya na palihim silang lumabas kasama niya sa airlock upang tingnan ang sphere. Hindi gustong suwayin ni David si Ryan, ngunit binago ni Steven ang isip niya sa pamamagitan ng pagpapaalala sa kanya ng kanyang anak na babae at ang kinabukasan ng planeta. Sa sandaling makarating sila sa kuweba, napansin nila ang sphere na lumilikha ng isang alien na anyo ng buhay na mas mabilis kaysa sa lumikha ito ng buhay sa Earth dahil may nag-ayos ng mga setting. Agad na sinimulan ni Steven ang paggawa sa mga setting ng sphere, hindi pinapansin ang mga pakiusap ni David na umalis at talakayin ang mga bagay sa lahat ng kasamahan nila. Sa sandaling iyon, napansin ni David sa kanilang radar na papalapit na ang dayuhan, nagpaputok siya ng babala para subukang pagalawin si Steven. Tumugon si Steven sa pamamagitan ng paglabas ng kanyang sandata, ngunit bago pa maging pangit ang mga bagay, napansin nila ang mga dayuhan na pumapasok na sa kuweba. Matapos kunin ni Steven ang isang piraso ng sphere upang dalhin, ang parehong mga lalaki ay nagsimulang tumakbo palayo, napansin ang nilalang napapalapit dahil sa mga anino nito at sa mga ingay na ginagawa nito. Sa wakas ay nakita na nila ito ng buo nang umalis sila sa kuweba, ngunit bago sila maatake ng nilalang, Nagawa nilang bumalik sa shuttle at isinara ang airlock. Nagalit si David K. Steven dahil sa pakikipagsapalaran nila sa kanilang buhay, ngunit ipinaalala ni Steven sa kanya na ang sphere ay mas mahalaga at sa susunod ay hindi na siya magdadalawang-isip na bumaril. Pagkatapos ay nagpakita si Ryan upang pagalitan din si Steven at nang magpaliwanag si Steven na kailangan nilang gumamit ng puwersa para pigilan siya. Sinuntok siya ni Ryan. Biglang nag-alarm ang computer para ipaalam sa crew na nakumpromiso ang integridad ng module. Umalis si Leona sa kanyang silid upang suriin ang issue at nakakita ng maraming slime sa corridor. Ngunit bigla lang siyang hinila pabalik sa ibang lugar. Ito ay si Frank na nagpaalam sa kanya na ang alien ay gumawa ng isang butas sa mababang deck at ngayon ay nasa lander ito. Dahan-dahan ang dalawa ay gumagawa ng kanilang paraan upang magtago sa lab kung saan sila ay nahihirapang huminga sa isang iglap, namatay ang mga ilaw at maririnig ang kakaibang ingay mula sa likod ng mga unit ng planta. Ibig sabihin, nandito na ang alien kaya tinulak ni Frank si Leona palabas ng kwarto at habang tumatakbo siya sa corridor narinig niya ang mga sigaw ni Frank habang pinapatay siya ng alien. Nakipagpulong si Leona sa natitirang bahagi ng koponan sa control room at sinabi sa kanila kung ano ang nangyari na nagudyok kay Ryan na sumigaw kay Steven dahil sa pagbabalik niya sa dayuhan sa kanila. Pumasok ang nilalang sa pamamagitan ng paggawa ng butas sa kasko, nasira din ito ang generator at hindi gumagana ang mga kamera, kaya nawalan sila ng contact kay Richard at wala silang mga visual sa iba pang bahagi ng ship. Ang tanging solusyon nila ay ang pumunta sa backup generator at muling ikonekta ang lahat, na napakahirap i-pull off kung hindi nila masusubaybayan ang nilalang, na nagudyok kay Steven na magboluntaryong pumunta dahil kasalanan niya ito. Habang nakalabas ang kanyang sandata, maingat na tinungo ni Steven ang generator at nagawa niyang ibalik ang sistema ng komunikasyon. Sinusubaybayan ng team ang alien ngayon at binabalaan si Steven na malapit na ito sa kanya. Ngunit sa sandaling sinubukan ni Steven na umalis, nagsimula na niyang marinig ang mga ingay na iyon. Sa kabutihang palad, mabilis na nag-isip si Ryan at hinila siya pabalik sa control room gamit ang isang metal na lubad. Pagkatapos, ang koponan ay gumawa ng isang plano ng magkasama upang palabasin ang dayuhan sa labas ng ship. Habang naghihintay si Steven sa labas upang maglaro bilang pain, binuksan ni Leona ang airlocks na sinunda ng pinto ng lab, nagmamadaling magtago sa isa pang silid ng lumabas ang dayuhan. Mabilis na nagsimulang dumaan ang nilalang sa airlocks, ngunit nang subukang buksan ni Richard ang makina para masunog ito, hindi niya magawa dahil nakikialam ang alien sa signal. Tumakbo si Steven para sa kanyang buhay at dumating si Leona upang tulungan siya, ngunit sa sandaling iyon, lumabas ang dayuhan at nakuha muli ni Richard ang akses sa makina. Tumakbo pabalik sa loob sina Steven at Leona habang tinatamaan ng apoy ang nilalang, ngunit hindi ito sapat para patayin ito at sinubukan niyang abutin si Steven na hinihila papasok ni David. Nasakta ng galame ng dayuhan ang braso ni David nang isara nila ang pinto na iwan ang paa ng nilalang sa loob. Habang ang dayuhan ay bumalik sa kweba, isinara ni Ryan ang mga airlock at ang iba ay muling tinapalan ang mga butas. Makalipas ang ilang sandali, nahanap ng koponan ang katawan ni Frank at habang nagpa siya si Leona na tapusin ang mga bagay para sa kanyang sarili dahil sa kanyang kalungkutan, inisip muli ni Steven si Amy. Sinubukan niyang kumbinsihin itong huwag umalis sa pamamagitan ng pagpapaliwanag na gumagawa siya ng bakuna, ngunit higit sa lahat, buntis siya, Ngunit hindi pa rin ito sapat para manatili si Steven dahil mas mahalaga ang pagliligtas sa Earth kaysa sa kanyang personal na buhay. Pumunta si David sa lab para maglagay ng benda sa kanyang sugat at dinala ni Steven ang gelamay para pag-aralan ito. Natuklasan niya na ang nilalang ay isang bio-robot na ginawa mula sa parehong material tulad ng sphere na nangangahulugan na ang layunin ng sphere ay ang gumawa ng mga nilalang na katulad nito. Ipinaalam ni Steven kay David na nahawahan siya ng bakterya ng galamay na may napakalakas na mekanismo ng depensa, ibig sabihin, hawak na niya ngayon ang dugo na susi sa paggawa ng bakuna para iligtas ang Earth. Sa sandaling hiniwan ni Steven ang galamay, nagwala ang mga ilaw at naalala niya ang imahe na nakita niya pabalik sa Earth, ibig sabihin, ang alien ay isang transponder at ito ang paraan ng kanyang lahi para kolonisahin ang mga planeta. Nagpasya si Steven na kailangan nilang patayin ang dayuhan at ibalik ang mga setting ng sphere, ngunit ikinulong siya ni Ryan sa lab at sinabi sa kanya na siya ay nasa ilalim ng pag-aresto para sa paglalagay sa buhay ng lahat sa panganib. Itinuro ni Ryan na ang mga buhay na iyon ay kailangan pagbayaran ni Steven at sumang-ayon si David, na nagsasabing gusto lamang ni Steven na maglaro bilang bayani at hindi siya kailanman nagmamalasakit sa sangkatauhan. Dahil dito, naalala ni Steven ang kanyang huling pagtatalo kay Amy, na inakusahan siya ng pagkakaroon ng savior complex bago itapon ang kanyang pulse errors. Patuloy na ginagawa ni Steven ang kanyang pananaliksik sa lab at nakakuha ng teorya na kinumpirma ni Richard nang suriin niya ang mga tala sa paglalakbay, hindi sila tumalon sa kalawakan, kundi tumalon sila sa oras. Nasa Earth pa rin sila ngunit apat na bilyong taon na ang nakaraan bago umiral ang buhay sa mundo at ang naklo ng sphere na dinala nila ay ang parehong nahanap ng mga paleontologists sa hinaharap. Binaliwala ang katutuhan ng lumalala ang sugat ni David. Natuwa si Steven nang mapagtanto niyang ang fragment ng sphere na nahawakan niya kanina ay ang ginamit niya sa hinaharap para gawin ang bracelet ni Amy, kaya nagpatuloy siya sa pagsulat ng mensahe dito para turuan si Amy kung paano ma-activate ang sphere na kanilang naiwan. Samantala, sa kasalukuyan, nagpapakita si Amy sa lab ni Steven habang sinusubukang harapin ang mga balita na nagsasabing nabigo ang koponan sa kanilang misyon. Biglang nagdala si Richard ng nakababahalang balita kay Steven, naghahanda si Ryan ng mga pampasabog para pasabugin ang sphere at pinatay ang kanyang radyo para maiwasan ang mga reklamo. Hiniling ni Steven kay Richard na muling buksan ang airlock upang makalabas siya at sa sandaling makita niya si Ryan na may mga bomba, sinimulan niyang ipaliwanag na maari silang gumawa ng mas mahusay na plano kaysa dito. Naputol lang kanilang pag-uusap ng isang putok na pumatay kay Ryan ng biglaan, ito ay si David na nakatakas sa airlock at nabaliw dahil sa impeksyon na nagpaisip sa kanya na pinili siya ng dayuhan upang tulungan itong ayusin ang mga bagay dahil ang mga tao ay isang malfunction mula sa sphere. Inihagis ni Steven ang Rubik's Cube ni Leona sa dingding upang makaabala kay David at pinaputukan siya na nagtulak kay David na tumakas na sugatan. Pagkatapos, inactivate ni Steven ang bomba bago lumabas para mag-shoot ng flare para makuha ang atensyon ng alien. Hinabol siya ni Steven sa control room at ikinulong ito doon. Ngunit habang tumatakbo siya sa corridor, pinaputukan siya ni David kaya napilitan siya para magtago. Sa sandaling iyon, sinira ng dayuhan ang pinto at nilapitan si Steven na pinamamahala ang alisin ito sa kanya sa isang mabilis na pagbaril. Hinabol ng dayuhan si Steven habang nagsisimula siyang tumakas at nang makabalik siya sa control room. Nabangga niya si David na sinubukang patayin siya. Ang kanyang mga aksyon ay napigilan ng alien na nagpakita at pinatay muna siya na nagbibigay kay Steven ng pagkakataon na umalis sa shuttle bago patuluyang sumabog ang bomba at mapatay ang nilalang. Nawala ng malay si Steven sa labas ng ilang segundo at nagising siya ni Richard na sinusubukang makipag-ugnayan sa sinumang nabubuhay pa. Gusto ni Richard na pumunta upang iligtas siya, ngunit ang bagyo ay masyadong malakas at sinabi sa kanya ni Steven na manatili siya habang siya ay babalik sa kuweba upang gamitin ang sphere. Samantala, sa kasalukuyan, nakita muli ni Amy ang kanyang bracelet at sa wakas ay napansin niya ang mensahe, kaya ginagamit niya ito upang i-activate din ang sphere. Sa sandaling iyon, muling nagkita ang mag-asawa sa pagsasanib ng nakaraan at kasalukuyan, at nagmamadaling ibahagi ni Steven ang formula para sa bakuna bago ipahayag ang kanyang pagmamahal nang matapos ang koneksyon. Namatay si Steven sa kuweba dahil sa kakulangan ng oxygen at umiiyak si Amy nang malaman niyang wala na siyang asawa ngayon. Sa huling eksena, pagkalipas ng maraming buwan, pinalaki ni Amy ang isang napakalusog na sanggol. Salamat sa bakuna na ngayon ay tumutulong sa Earth na maging isang mas magandang lugar. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panonood.